Pag nakita mo siya, may warrant of arrest. O di ba automatic yun? Di ba automatic yun? Nasa batas po yun. Basta merong kriminal sa harapan mo at nandyan ikaw citizen ng Pilipinas, huliin mo. So willing kayong arrestuhin siya? Kaya nga po ako nandito. Okay. Send ba to kay Sir? Sir, may oras pa sa atin. May oras pa sa atin. Sir, kamusta? Ngayon lang po nakita na ganitong klaseng gobyerno. Ha? Pag nakita mo siya, may warrant of arrest. O di ba automatic yun? Di ba automatic yun? Nasa batas po yun. Basta merong kriminal sa harapan mo at nandyan ikaw citizen ng Pilipinas, huliin mo. So willing kayong arrestuhin siya? Kaya nga po ako nandito. Okay. Andito po kami sa harap ng Senado ng Bansang Pilipinas. At dito po sa loob nito ay nagtatago ang isang senador na mismong hindi sumusunod sa batas. Aba, pagka lumabas ang warrant at hindi ka sumama sa huhuli sa'yo, pambihira ka talaga, di ba? Anong pinaglalaban mo? Ang nangyari kasi, sumakay siya sa sasakyan ng isang senador I'd rather not mention who the senator is, no? Pero sumakay siya roon. Tapos parang nung nag-start na yung session, nagsisession, parang maluwag na roon, naiwan doon yung dalawang babae namin na ahente. Actually, purposely din babae kasi we were expecting na isa-serve yung warrant sa kanya. He will be professional enough. He's from the law enforcement. He will understand. Busa, basa. Nung nalaman niya na isa-serve sa kanya, sinasabi na NBI, ganyan. Tinakil na niya. Tinulak niya na yung dalawang agent. Kaya siya nakatakbo. When I checked the CCTV, ang mga nakasunod sa kanya, mga staff niya, may dalang maleta, nakita nyo. Hindi ko lang alam kung ano laman ng maleta, ha? Pero, suppose damit. Kasi doon siya mag-i-stay, Doon yung maleta. Pumasok siya sa kwarto. Pag sinundan mo, hindi totoo yung sinabi niya doon sa floor na tinakil siya, nag-wrestling sila. Walang ganon. At kaya siya nasugatan, not is because inflicted ng mga agents, but nadapa siya, Kitang-kita, nadapa doon sa staircase, Natukod niya na kami.